Dito ito sa kanin guys. Good morning guys. You welcome to my YouTube channel guys. Mayroon na naman tayong panibagong video guys. Ang ating imumukbang ngayon guys ay pork adobo. So guys, bago tayo mag-umpisa guys, manalangin muna tayo guys. So guys, maraming salamat guys sa aking mga viewers, subscriber. Sana huwag kayong magsawa manood ng aking mga video. Marami pa tayong gagawing video guys. Please suportahan nyo guys ang aking YouTube channel at paki-follow sa Facebook Mr. Dan Vlog. So guys, umpisa na natin guys. Meron tayong meron tayong pipino. Ito natin dito sa gilid. Umpisahan na natin guys. Sarap. First bite guys Sarap guys
Ano? Oo. Ang kanin. Darang kanin. Nabitin tayo sa kanin, guys. Ah. Sarap, guys.
Mm. Kain pa guys. Maraming salamat guys sa panonood ng aking mga video. Kita-kita na lang tayo sa sunod guys. Bye-bye.